Ariel Casimero. Itataas ang bandera ng Pilipinas. Itaas, itaas. Iis ko ang kahirapan upang maabot ang pangarap na aking kamtan. Itataas ang bandera ng Pilipinas. Itaas, itaas. Paninindigan na ang bawat laban ay alay ko sa aking mga kababayan. I've scoped the battlefield, made my opponents yield. Climbed up the ladder for better, whatever the ordeal. Minsan walang makain, nung ako'y simula pa lamang. Sa bawat kanin na bahawang nagsilbi kong ulam. I told myself no, dedicated to work hard in the gym. Train twice a day and pray to the Lord when life got dim.